What's up sa inyo mga kalikot? JV Tech PH here. At nandito pa yung aking mga kainuman sa labas. Then balik na tayo. Okay? May bago tayo ngayong i-repair, ang Sakura AV-5023US na may problem daw sa left channel. So di ko na papatagalin pa ang intro. Let's get started. So, itong Sakura na to ay nanggaling pa sa Koloongwan sa aking client. Ang problem daw nito, hindi daw tumutunog yung left channel. Mukhang kailangan ko palinisan lahat ng buttons niya dito. Tsaka yung balance controls niya parang sablay na. Mukhang kailangan na i-replace. Okay, subukan muna natin. Wait, wala tayong audio input. Wait lamang. Okay, nakabukas na ang ating laptop. Mag-play muna tayo ng tracks from DJ Rowell. Saglit lamang. So, ito na yung final verdict natin. Sira ang mga buttons at sira din itong potentiometer. Mukhang wala nang out of control na yung kanyang loudness. So, buksan na natin yung unit. Saglit. Mapapansin nyo guys, puro puro upos ng sigarilyo at malinis dito yung isang kabilang area. Okay, linisan ko muna siya saglit. Tapos magpapatuloy tayo. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. And we just slow For you and I were safe and sound. We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound.
15 minutes later. Okay, napalitan na natin lahat ng potentiometer. Ngayon susubukan muna natin siya ngayon. At pinalitan ko na rin off camera yung input selector niya kasi putol kanina. Nakita niyo naman sa video. Okay, subukan natin. Hirapan ako minsan. Hindi naman natutulog na. Napansin niyo yun, nag-50 na lang ako. Papa, pero naman ako Okay na. May mga lugay-lug yan si Beno. Hindi ba tayo kami patong wifi? Oops. So, may problema pa tayo sa loudness button. Kailangan ko muna siyang linisan. Saglit. Magbabalik lamang ako. Several bad puns later. Okay. Na linisan na natin yung loudness switch. Try natin ngayon. Okay, testing natin ulit. Malinis na ang loudness switch. Tsaka yung tone direct. Ngayon, isasarado muna natin siya saglit. The next day. Good morning sa inyo mga kalikot. So, okay na po ang ating Sakura AV-5023US. So, hindi ko na siya na-video ang kagabi due to, nagkantahan na dito kagabi. Nag-video kasi sila, kaya hindi ko na tinuloy kagabi. So, ngayon, mag-focus na tayo dito sa ating main event, ang ating Sakura AV-730, toroidal transformer installation. So, kita-kitsa lang sa next video. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, at subscribe. At i-hit ang notification bell natin para updated tayo sa mga bagong videos. This is JP Tech PH, signing out.